dunay agian nga kalisod. Yes, to all the people, and you and me against the world. Depende na kanimo usaon nimo pagsagubang ang imong suliran. And we are living in yellow submarine. Ug kini ang akong tulumanon. And this is my tulong. Itago na lang ko sa pangalang Carvin. Just call me Carbin. Taga Asuncion, Davao del Norte. From Asuncion, Davao del Norte. Aba nakapuyo po ko diya sa Mayhuna Subdivision, Davao City. Before I stay in Hona Subdivision, Davao City. Sa dihang nag-eskwela pa ko og criminology nga kurso. When I'm in schooling and a Bachelor of Science and Criminology, Kay gusto nyo kung may mong pulis, Dolanday. I want the police to serve and protect. Suportado ko sa kong uyab nga si Daisy. My girlfriend, this is all out support. Ang tinuod, sa iyaha ko nakipuyo. And to tell you honestly, I'm staying with my girlfriend, Daisy. Siya ang nagsuporta sa kuha. Binag magka-short-short ang akong mga baon. When the times I'm a shortage of my capability, my allowance, Daisy is rescue me. Nausap ang tanan. There's a lot of changes. Nahimo na kong PO1. When I'm finished my schooling and police na PU1. Apan sugdan ta akong gapnod sa diyang nag-eskwela pa ko. When this is my story. When I'm in schooling. Og din na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the Star Night. O ginini, This is anay tabo! what happened. Exam na po lagi na eh. Anya, mabalik ka ka-exam ni ay. Bago ba yung exam mo bayad, po bayaan na na eh. Ada, Saan natin magbayad, oy? nahurot nagbaligya akong bakterya. Anong kantin riyan eh? Balik na kantin riyan, katinang may bangs. Pag yung kayo, tuloy na nakatuay ko. Tinamaya pag yun. Pwede man siguro nga kana na lang kanding tay, baligya na to tay. Ay, ayawin tao nito yung baligya na kong kandi kay naghuwat pa to nga. Malibang nagsinsilyo. Oh, yun. Tay, diligin na tinuod ng kanding nga malibang nagsinsilyo. Namin na sa una, katong nakita yung mga TV atong dos, kinagko kayo. Kato na si Paul the Wonder Goat niya. Tay, diligin na tinuod. Di baligya na lang ng kanding para maka-exam ko.
Kani nga tong turo nga si Paul, di pwede na ko ibaligya ko. Ika pa ni sa imong lolo, sa lolo sa imong lolo. Kung may mo baligya ng sa Bisaya manok niya. Kaya hindi nga kabalo ka, anak. Ako ganun na sentimental value na mo kay kumakadre mo ni masugo na mo. Maugod. Ay, Akil. Gusto na dito siguro ba? Tay, nay, ako iksaman eh. Sige lang, buhat na lang itong promissory note. Kaya napakakumpya ito Sige sa na lang una. kung promissory note, nay. Ulaw na kayo. Ano po ni ka version eh? Ano ni ka version eh? Ako promissory note. Ikaw po pila, musuwat ka promissory note. Lahi-lahi po. Imong rasan balik-balik naman. Ako ganun niya. Oh, I'm sorry, ma'am, for being not pay my payables because... Anak, nakapinda pa maguling at Ano, that's true, that's true. Kung mabayran ng takuan eh, kung maato ni balik ang at umayan. Baka sustinto umigtaro sa karusabda lang yun kay nakaprinda pag hindi nga to yuta. Sige lang, naitay, kasabot mo ko ninyo. Padala na lang ko dahil kung sali madala na ako. Ako na lang diskarte na sa labo. Balangoy, kaya ni balangoy, kaya wala na, magamit na ni mo, babe. Magkakakarani mo dito. Ano na ko, Fanya? Dahil bago na kong kinutut na kamuti. Nagdum ka, ng bata pa ka. Diba? Sabay tayo mangutkot ng kamuti. Ikaw na di kabuling tayo mong itmagin. Ako pa'y mulugod. Diba? Salamat kayo na itay. Sige, muanto na kong Davao. Asam na ka mo ato. Parang din sa eskwela na, kay mapulis ka. Bakong ikagarbo, ginamo na si mong inahan. Garbo yung kay nato na. Kay karbuso biya kayo ta. Mawin, nasuko. Sipilang nasuko. Sipilang. Karbuso. Okay na lagi kayo na. Baby ko, ayun na lang. Improvise carbine, ayaw na. Dali na ba, ikaw ba? O saan ito pagkauyab na to niya? Dili na ka, sa mga kamaro kag na kay kuan, naman kay, dili mang good, kay, Relax kahit lang. mo kay kagulog, ina. Sabuan naman akong kunin mo. Dili ba, pag nila ko nga hat, dili lang ka, kay, isuportahan man ka na ko. Magpatik-atik pa dyan kag dili, oy. Kanaan ko kay na siya kang inanagot. Hindi ko kay, lalaki rin ba ko dapat gani kung nako'y kasuporta. Uso naman na ron, uso naman na ron, bibi ko. Ikaw ba? Wala yung kakuan ba? Sarap pag tinabang kita naman mag-uyab. Maumla naman ko mo, bibi ko, dili pa ko nagpuyo sa imo ha. Libre na kong panimalay. Libre may kita, dili kining, mamani kitong gikuan sa una kaning Sampaka Street ka to. Mamani katong tinagin nila ka dito. Libre mga ligo diri, o sanay ka. Isang tunog antos sana yung babae mong agi-agi din ha. Pero, yaman ko, bibi ko, salamat din kayo ha. Kung saan yun ako din mo, bibi ko. Napulis lang dyan ko, sigura. At silingan niya, basungugan dyan kayo na siya. Utro na mapunong talawan. Dili, uy, kung kita diri. Sige, baby ko, ako'y bahala sa imo, ha? Pag inala ko wala ang imong tuition kay, ako'y bahala sa imo, ha? Pag itaan ka nagpaagi, ha? Ay, bibi ko, bayaran ko gina. Pag may mo na kong pulis, bayaran ko gina. Ayaw na, bayaran na yun, paninglan ka na ako, mangingon na ba na kang agi, wala ka na ako gikuan pa na, ayaw na, di na ako, ako dili ko maningil, baby ko, basta nga ako ang uyab ta, nga magkasinabta na itang duwa, ha? Ngayon ka nga, nalilagay na ako, bayaran na gina ako na, may paninglan ka na ako, may anak ka, maningil, tinutol, gini, ay. Medjar ko, bibi ko. Pero kung mabas ko pagabot sa panahon ko, mayroon ko ka dahil sa Mau gani. Maka-exam na dyan ko, ani, bibi ko. Sige, bibi ko.
Sir Carl, buling. Sir Carl, muluhod yung Sir Carl ba? Para Nasa mga naman na mga inuong ka niya para mag-bright ko. 74.5 sir, ipasar na lang ko sir para makagraduate ko. Ano nadami sa spindan doon, nadami sa spindan. Maluwi ka sir, papasaran lang ko sir. Ang akong ginikanan sir. Hapit na nabuktot dito. Trabaho sa bukid na mo sir. Mauna akong gingon si Moha nga. Di nyo ka mag-study na piti buguang gini mo do. Para kang kuya kay kang forma mo eskwela piti ba yung sorry na mo kutiyo gini ay. Ano katawa mo niya, katawa mo niya. Ay yun katawa na kay magkara ng abnormal. Maluwi ka sir, be. Muna ka daw, tumudo kay Timuga. Ultimo, kani nga ikalamis, di ka katubag. Sir, nag-study medyo ko sir. Pero listen medyo kayo na yung subject sir. Maluwi ka sir. Sama daw nga, mamal ka buko, medyo kayo ka. Bitanaw na kaningin mo. Bitanaw na kaningin mo, kwan mo nga. Atindos, sinabi. Mapilido kaningin mo, Carbin, sus ginomorag yun bukas, importin ninyo. Carbin Garan sir. Pero gininig bukas. Naman sa bagay, namatay pala siya doon nga. Magkikabot og pulo, imong absent, pasar ka. Imong absent dire, nuipi ra yun, nuipi. Abot pulo. Pasar ka, 75. Sige, manalang do. Sir, tinuod ka sir. Kau mabog kalipay ni Bata si Bin. Salamat juga sir. Susugan ni kasuaton. Ayaw, kasi kakot. Magkakot, istorya lang do. Pero kita mo ang sorry, magkakot, may inuong ka niya. Lipay lang ko sir. Pagkaksa. Lipay niya ka niya, ay pungkol ka. Pagkaksa ko Ayaw sir. mo na nado nila. Istorya lang, ay si kakos niya. Sir, salamat juga sir. Ay, salamat. Sir, pamicture na sir, pamicture. Ay, nado, kayo mo, wag yung gado, zero yung kayo gado. Sir, ikaw ba maestro sa ako nga na sir, salamat kay sir. Kay magkakipagradua na ako nga na sir. Ikaw may... Ako kay garbo sa mga lugar sa Asunsyon. Kisa man na ka manong. Ako ang amahan ni Carmen sir, ni Carmen. Ay, ikaw na yung amahan ni Garbi. Di mo kuha ang anak ni mo manong. Higil matabang na yung anak manong ba? Kung saan ako kinat ng grado, anak. Tirigit gutom. Gani kaya wala na niabot ang pulo ang absent ala niya. Sir, ako bukubihan dyan ako nga sir. Hinayon na na pero kubihan na sir. Salamat yun kay sir. Sige na. Istorya lang. Ano sa mo ko? Pila. Picture me. Picture me video. Ayaw na. Istorya lang may picture ay. Sige. Ihap. One. Ihap na diya manang. Isa pa, picture sila. Picture sa apil ko. Kaliana. Sir, salamat kay sir. Grupo na to. Yes. Sir, salamat juga sir. Kani pasalamat di mo na bugal-bugal. Sir, mo ano sir, putos na ko sir. Unsa man nido? Iputos na ko ng newspaper. Unsa man nido? Barney sir, kung bahala na yun. Imo. Ay bugal-bugal na kayo ka do. Akong uyab si Daisy. Hi, Salamat kayo. Salamat si Bojo kayo. Putada ko ganda. Daisy, salamat kayo ngayon mong ikaw may naga-suportas ko anak katong panahon nga. Wami kahatag niya. Ay, okay lang kaayo na tiyo. Kay sir mo kayo tinabangay ka. Pero may mag-uyab. Salamat yung kayo, bibi ko. Kabalo ka. Pasado ko. Asa ka pasado, bibi ko? Pasado ko sa exam, pulis na ko. Unsa? Congrats
Congratulations, baby ko. Congratulations. Congrats na, congrats. Pati congrats sa yun. Pwede, congrats sa. Salamat diba, sa inyo sa puta. Pwede, congrats sa yun lagi. Kina, congrats sa na na. Have you heard about the lonesome loser? He's a loser, but he still keeps on trying. Moms! Sa itirada ito ni Moms. Tayo ko ano yun? Binasa naman. Butang skalo, butang skalo. Andra. Katatang buwan ng patunagay nga trailer niya ba? Okay, may mo kanda ron, gutom ang ko. Patang ay kabalakan ay piskar mga din ron. May motor, overspeeding. Stop! Sige, may santa, may santa. Patong na ako dito. Pinsa. Ay, patong dito. Ano pa isa? Hey! Ano? Patong din! Sir, sumali sir. Eh, kung tayo malang ako, mamukoy. Overspeeding ka, oh. Kita ka sa mong dagan, kabalo ka 60, ano diri mong dagan, 80. Sir, pasiluwa ka sir, nagtalimang ko sir. Kung niya nagdali ka, dili na pwede. Sir, sa ariglo na to sir, dali lang ko sir, emergency sir ba? Emergency, waiting, Dr. D. Oh, saan man na to ni? Parte pa ko din, parte. X, saan man ni X? Sa istorya ko na rin. Saan man? Magkakaringlo ka, backbone ka na mo. Saan man? Sir, ibalibalan na sir, oh. Ubira lagi na sir. Ayan, nag-check. Wala ba ka nga doon, may kabugutom ka yun, sir. Ito mukhaon na ng ubi, hindi? Mapasmo ang mukhaon tag ubi. Di pa ko diri, hindi, aban ka rin. Sir, sir, tak na, nampiling na sir. Kana, basi na. Sibat na. Iklan na dito, para may makakita ni Bidan. Sibat na, sikon-kuhan niya. Tara mo, dito tama. Ano tas, ubos talisay mo. Tiks-tiks tayo mo para di mapangka mo. Okay, kaya. Sudan ko supa, uy. Kasupa, may kasupa ako, blalo ako, ha? Mula lang supa, kalamihan na. Yung kaso kami. Okay, tara. Kanang kutsiha, wala. Para, kaya wala nagsikbet, wala nagsikbet. Kutsing ang blue, kutsing ang pula. Kanang gray. Ayaw na parahan ng pula o kutsing blue kay mga gahi. Kaya nagya pa na magpadakop na. Hindi na padakop buhi na sila. Para. Hey! Mangasan nga dito, ano yung maraming trabaho ni Bigyan Suganik. Nadalit kayo ng tisay-tisay na. Joy! Saman, padakop ka, magpadakop ka. Huwag ka ng seatbelt, Brad. Huwag ka ng seatbelt. Gusto nyo suga sir. Huwag yung suga din sir. Di aban ka. Kani mo ni mo suga? Mo ni mo suga? Kani? Ito sa ano sir. Ha? Ito sa ano Mo ni mo suga, ha? Aga. Gusto ka, ubo ning bildo, ani? Ayun sir, tulog ka tao na sir. Anak. Kanat Para mas histas og si Karaisa. Sudas. Anak. Sige, batas. Sunod na mo, seatbelt, ha? Hindi na kumaki niya sir. Seatbelt, sunod. Wala kong budget niya sir. Okay kaya to mga tirada Sakto, tadi ya. panagat. Naman dia ya. Ay, nasa mo. Beli duda ka takturat to, nalipay tong turat murag. Gibiyaan tong kasawa ba? Ha? Kulabot ano niya. Basta to, sapi lang to, dali, ha? Kwartarutiks lang ka, dali. Sa mga... Isang pito, 1,000. Sanday. Basta, Lain pa. pinagkaubos na dala ka naman ng piling. Ay, nagkumpiyansa diyan ang
ng motor nga nag-sense, bisig kamera niya. Oh. Kani kuan. Ay, kana, baby. Ah, kana. May multicam na puti. Sabi na puti. Kana. Sa'yo nagbit-bit ng bike sa luyo. Sabi na. Kana para. Hey! Bike! You are under arrest. Ha? Sabi na. Amang, siguro. Sinyas. Ay sinyas dia. Ha? Ano, di siya gikuanan, di siya gipabasa. Isa naimorgi ugom. May kana pwede nang dusintos. Pwede na ito. Ayaw iulog dia. Musa. Toy. Amang, siguro. Di kami nagbike-bike na. Paala na eh. Pinisin sabi. Na. Sibat na. Ha? Apa ID ay? Dwayne? Duwin, eh, pangalan ni Ma. Sige. Ayo. Kana. Smile, ibuhok. Pagtuloy ko musturya kan ibuhok ng Kani. Pwede. sakto ka, Bart. Pasi na. Pwede, ni motor. Ano sa'yo, party Pwede ko? ron 50 minutes nga puti. Panabo niya. Para. Hey! Gusto kong panagan, batok na kayo na urot ang buhok. Isa mo ito? Ba't sa to? Panabo to. Gahilak. At may Ay, kani ayun. Parang na ni Montero nga ito. Yun na. Wala kasangga. Di na to ni kalaban. Paditsuhan na. Paan lang ang mga paan. Tayo ni motor na agi na po do. Asa? Angkas. Sabihon ng angkas. Uy. Ako ang barbero to. There's a bar right across the street. He's got a need, he just can't beat. Out on the floor, he shuffles his feet away. He'll get the girl 'cause he looks so fine. He's gonna win her every time. He knows he will. He's dressed to kill. He's a night owl. Sablima ni mo. Mga kasako diya. Wala na kay panahon ako. Uli na lang kasi kaibat. Samok mo ko ni mo. Wala na kay leole. Astila ni mo. Astila. Wala ka primero ako rabe. Sauna ka. Para ako. Pila man to. Ha? Pintahan ko niyo. Pila to. Bayaran ako to. Oo. Buwan na ng kwarta na ko. Takanan ni mo kwarta. Ay, asal ka Ay, kalala. kasi pangutana niya. Ang rates ni mo. Di ba sa una, tubig rin sa una na? Puno ko na rin. Grabe na kayo istorya nga ko. Ang panahon lang dali mo, Dre, kay. Alis na na ko ni Murat. Kaya ako na Kilis na ako ni mo. Sige na magtama na medyo kaya. Kao ba na rin mo kutamatan ni mga marang tumboy. Sige ka mo pa na yung mga barbero niya ka mga... Hindi na ako masulti kaya masig mag-away na mula sila. Ngunit ka daw mo kayo mandamay kang lintaw. Magkupa yan ang pamilya nila. Doon sa mga ako kita mga maayo man. Bahala sila yung nagkupa na ilang pamilya. Dili ito mga pilapil. Ngunit ka daw sangin lang. Wala ka kayo. Nagkuhan mo na mag-umanuman mo na nabi. Astila ni mo. Sa ba ng barberohan? Wako na adlok. Sabi na, polis ko. Sugal na polis ka, bugiro na kayo ka. Gaguan man ako ni. Kung di ka kauyon, bahala kaya. Sa gusto ni mo. Nga na, layas ko din sa mong balay. Layas ka, kaya naman kayo kasalitan. Bauna. Tila ni mo. Ay, nagtado. Bahala kaya. Buwan na. Ay, Carmen! Ay, Carmen! Carmen! Sir, ipatawag daw ko ni mo, sir. Ipatawag ka na ko do kay na ko'y gipakita ni mo dali ko. Sir, sa mana, sir? Skandal na, sir? Alaman eh. Nakuha ni sa ka citizen.
nga nangutong ka. Sir, sir, dili na ako, sir. Sili ako. Kaklaro ano? Ha? Kaklaro ano? Ay, focus na ko niyo. Kato man gikuan mo kato nakamulti ka puti to Oh. nagpaamang-amang. Tagpamang-amang ko. Kato na Nay ka pula sa luyo. Sir, dili na ako, sir. Nasaka na ako ning imuhang kaso dito sa taas, no? Kasuha ka ng administratibo o tanggalon ka sa imong serbisyo. Sir, sir, maluwi ka, sir. Estudyante ko ko rin mo, sir. Mao ganido, bakit naulawan ko kaya nga ako may usaw nagtapang nimo pagpulis. Wa ka kahit po anak pero kay naluoy ko nimo bisag bugo kay ka sa klase law na. Nabagan gyapon ka nako pero karon di na lang ko nakaya do. Ako nakang di na ka na ko maduphan. Nakadesisyon ko o nakadesisyon ang atong taas nga tanggalon ka sa serbisyo. Sir, Salamat kayo do. Maluwi ka, sir. Sir, maluwi ka, sir. Ano? The damage has been done. Bibi ko. Ayaw tawag bibi ko. Nagbasol na ko, bibi ko. Pag magbasol ni ka diagi mo ha, ngan balik na ka dito kay pulis. Ha? Sa una nga pulis ka asa man ka to, pautan ako, pautabag ako. To kasi mo mabay, ato kasi mo mabay sa mga amigo. Ito ka. Ha? Asa naman ka to mga panahon nga kinanglanon ka mo din eh. Bibi ko. Asa man ka? Uli na dito, adto dito sila ha, ato kasi mga babae, ato kasi mga barkada, kaya ba nakamalipay nimo? Ha? Bibi ko, please. Layas diri dinala ko ka madawat og nakadesisyon na pud ko kay nanapugoy bagong kuan uyab karon Bibi ko. katmit ako ha Pwede ka mahawa diri pa-blatter ka na ko daghan ako kwarta karon ha layas diri dili ka na ko kinahanglan Bibi ko. layas Bibi ko. layas layas Dakong pagbaso lang akong nabati dolanday. Sakit man nga napakyas ko sa tanan. Nakalimtan ako si Daisy sa diyang itungtong ko sa serbisyo. Nakalimot po ko kung saan akong iskulahan. Ang pagpanerbisyo tarong. Karon patit-patid na lang kong lahatan eh. Nauwaw ko sa kong ginikanan. Pero wa man sila mabuhat kay anak mo ko nila. Ipapauli ko sa amuang lugar sa Asunsyon. Itabangan na lang ako si tatay. Pag-breeding sa mga kanding. Sa pagkakaroon di pa ko andam nga matubang sa kamatuuran. Kaya nga ako hinaguan, wala na. Kaya nga ako hinigugma, wala na. Ang ako walang mapasaylo ko ni Daisy pag-abot sa panahon. Hangtod din na lang inyong suwat pagtatampo. Carvin. There are songs I